pandesal, monay, pandikoko, Spanish bread at ensimada. Yan lamang ang mga sampel ng mga tinapay na ginagawa sa isang bakery. Hi everyone! Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon and welcome back again dito sa aking YouTube channel, Bernard Gabaon TV. Magandang umaga mga kabayan. Pag-uusapan natin ngayon ang negosyong bakery. Ano nga ba ang negosyong bakery? At paano nga ba ito sisimulaan? At ano-ano nga ba ang ating mga dapat gawin? At ano ba at gaano kalaki ang ating kinikita kapag tayo ay magsisimula ng isang negosyong bakery? Yan ang pag-uusapan natin ngayon na. Unang tips kung tayo po ay magpapatayo ng ating negosyong bakery mga kabayan ay kinakailangan na alamin natin kung ano at saan ang ating location. Dahil napaka-importante po ang sales sa isang negosyo. May kasabihan, walang benta, walang pera. Kaya yan ang napaka-importante. Kung nasa thickly populated area ka mga kabayan, patok na patok yan at pasukin mo ang pagbibenta o di kaya pagninegosyo ng bakery. At kung ikaw naman ay nasa liblib na lugar o di kaya hindi naman thickly populated, meron ka pa ring advantage kabayan. Ang advantage mo ay yung hindi ka na magre-renta sa iyong negosyo. Yan kabayan ang isang advantage na tamang-tama. Kung ikaw ay may passion dahil ang susunod na sangkap ay passion at pagpupursigi at burning desire. Yan ang kailangan mo kapag ikaw ay magpapatayo ng isang bakery mga kabayan. At kapag taglay mo na yan kabayan, pwede ka nang mag-go sa iyong pagnenegosyo ng bakery. Kaya't mga kabayan, huwag mag-atubili na kailangan malaman mo yan. At kung hindi mo naman passion yan mga kabayan, kinakailangan mo ng pagpupursigi, alamin at kung that is only the way kung ikaw ay magbe-bakery para umasenso, mayangat mo ang buhay ng iyong pamilya sa lahat ng iyong pangangailangan at in the near future ay ikaw ay aasenso, gawin mo yan kabayan. So yan ang mga napakasimpleng bagay na dapat mong alamin. At sumusunod na dyan mga kabayan yung capital mo. Pag-uusapan natin mga kabayan ang iyong capital. Siyempre ang iyong knowledge at hands-on sa iyong negosyong bakery ay kinakailangan mo yan at tatawagin ko yung capital. Bakit? Sapagkat yan po ang initiative mo, yung skills mo, yung knowledge mo, yung wisdom mo, ia-apply mo sa iyong negosyo. Yan ang tinatawag natin na isang capital. Sapagkat hindi pwede mga kabayan na kung ikaw ay magnenegosyo ng isang bakery kapag may panadero ka at tendero ka, kapag umayaw at nagkasakit ang iyong tendero, bagsak ang negosyo mo. Kaya kinakailangan pag-aralan mo kung ano ang mag-bake mga kabayan para ang iyong negosyo ay magtuloy-tuloy, mas maganda na tayo ay maging manager at leader ng ating sariling negosyo. Kaya't mga kabayan, napaka-importante po yan na malaman natin. At pangalawa, kapag alam na natin yung capital na yan, alamin natin ang range o cash flow o kung magkano ang pera na meron tayo. Bakit kinakailangan natin alamin? Para maibase natin sa ating plano, sa mission at vision ng ating bakery. Yan, tama yan mga kabayan. Kung alam mo na yan ang iyong capital at syempre kapag bibili ka na ng mga gamit, alam naman natin mga kabayan na ang pagninegosyo ng bakery ay may mga gamit. Makapagbibigay lamang ako ng mga ilang mga kagamitan kagaya ng oven, kagaya ng slicer, dough cutter, kinakailangan mo ng plancha na tinatawag, mga tray, at marami pang mga kailangan bilhin kapag ikaw ay magnenegosyo ng bakery. Napaka-importante rin po yung display area mo, yung table mo. Kinakailangan mo pong ma-produce yun at kinakailangan mo rin yung mixer mo kung ikaw ay talagang magpupursige ng negosyong bakery. Ngunit mga kabayan, mayroon tayong isang katanungan. Bernard, siguro itatanong nyo, pwede ba akong magnegosyo
sa maliit na puhunan? Ang sagot ko po mga kabayan ay pwede. Noong kami po ang nag-bakery, nung kami po ay bata at nagbe-bake din po ako at gumagawa ng siopaw, ang ginagamit ko ay mga simpleng kagamitan lamang. Kaya't pag-usapan natin yan mga kabayan. Sa bakery, sa amin kasi ang inumpisahan namin pugon. Sa probinsya po yan, wala po kaming pwesto, sa amin yung lupa at ang drum lamang ang ginamit namin na dalawa. Tapos yung mga pinangtapal na ng mga magulang ko, yan ang bakery namin. Maliit po lamang yan. Kaya't huwag pong magninegatibo sa negosyong bakery. Positibo lamang po tayo dito at gawin po natin ang tamang-tamang paraan para tayo makapag-umpisa ng bakery. Ngayon, may electric, mayroon namang digas na oven. Yan po ang katotohanan. Mamili ka dyan kabayan para makapag-umpisa ka sa mas maliit na puhunan. Meron din naman tayong mga second hand. Kung gusto mo na talagang umpisahan, kabayan, kung ikaw ay OFW at kung ikaw ay nasa Pilipinas na nagbabalak na magnegosyo ng bakery, pwede mo nang umpisahan sa maliliit na puhunan sa pamamagitan ng pagbili ng mga second hand na mga material. Marami po dyan mga kabayan, dyan sa Facebook o kahit anong platform natin na meron tayo, mag-canvas po lamang kayo dyan. Nandiyan po yung mga hindi naman nating sabihin na umayaw silang mag-bakery, hindi naman sila lugi, yung iba napagod kaya't umayaw at nagbebenta ng kanilang mga gamit. Ngayon kabayan, babalikan natin. Ang tanong siguro maari sa inyong isipan, Bernard, pwede ba akong mag-umpisa sa 100,000 bakery na maganda na? 100,000 piso. Quality na po yan mga kabayan kapag ang iyong puhunan. Ngunit kung ang 50,000 mo ay gusto mong pangpuhunan na pag-umpisa ng bakery, kabayan, pwede na po yan. Lalong-lalo na kung ikaw ay nasa probinsya, pwede ka nang mag-umpisa. Kaya't yan po mga kabayan, alam na natin po ang ating gagawin kung tayo po ay magpapatayo ng negosyong bakery. Kaya't heto pa kabayan ang karagdagan, alamin din natin kung paano tayo kikita sa ating pagbe-bakery. Napaka-importante po yan. Ang kasabihan, walang benta, walang kita sa negosyo. At kung hindi ka magnenegosyo at pagdanatili kang empleyado, katotohanan kabayan, hindi ka mabilis yumaman. So kailangan mong mag-umpisa ng isang negosyo. Kahit ikaw ay trabahador, magnegosyo ka. Kahit ikaw ay walang trabaho, pwede ka nang magnegosyo. At kahit ikaw ay may magandang trabaho, nasa middle class ka, pwede ka nang magnegosyo. Kaya heto na mga kabayan, sa aking simpleng kalkulasyon, dahil binibili natin lahat-lahat sa ating mga pansahog o di kaya panghalo sa ating mga tinapay, kinakailangan alamin mo. Simple na lamang po ang sasabihin ko sa inyo na na-experience po namin. Kung yung pandesal ay tumawa ka ng 100, yung 33 na piraso, yan ay pansweldo mo sa mga tao at yung 33 na piraso, yan po ay ang iyong puhunan at yung matitira, kung 66 po yun, yung 34 na pirasong pandesal o tinapay, yan po ang iyong ganansya. So, ganyan po lamang kasimple ang ibibigay ko sapagkat yan po ang experience ko. Disclaimer po, hindi po ako napakagaling na isang panadero, pero ang sinasabi ko, kabayan, pwede mo nang aksyonan at pwede mo nang gawin sa iyong buhay. Kaya't mga kabayan, hanggang dito na lamang ang aking vlog. Kaya't sana ang aking aim o di kaya purpose ay makatulong ang vlog na ito. Shoutout po sa lahat ng aking mga subscribers, lalong-lalo na yung aking kabats, si Pilisa Barit Acosta. Salamat kabayan, salamat batch, at sa lahat ng batch ng 88 at saka 87 dyan sa SLA dahil batch ko po yan. Shoutout po sa inyong lahat. Hello mga kabayan, ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyo muli, go negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso sa buhay. At ako po si Bernard Gabaon ang nagsasabi sa inyong God bless you po.